Good morning, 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 good morning. Good morning, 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 good morning. Good morning, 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 good morning. Meron ng audio John, Jing, igwa na? Naday ko na dangugan music sa lahog. Tidak ko audio sa lahog. Alam ko na. Dinaglaog sa music ko. Wala sa music ko, oh. Sandali lang, Wara talaga, bata Lunes. Pero so, stinger ko luminaw ka, sandali lang. Hindi daw ko sa music na iba. Tabaka, gusto mga tugang kainin na kwanta, kaning computer. Baka ibang music ang gusto niya. Madali lang, testingon ta sa iba. Oh, nata yung tapag sa... Nata ito. Pag nasa YouTube, dahi talaga. Ay, piglilibong kayo ng payo ko. Alat ko na, baka naka-silent ini Jing, madali lang Baka okay. Ayan, yan. Kaya daw ako. Naka-silent pala. May nakasurat, may naka-bar, may naka-X. I-un-X mo nga yan. Nangyayari sa maabaka. Oy, Merry Christmas po. Petsa sa 6 na Disyembre. Ang Pasko pala, Jing, Sabado, adi. Magayunon, pagkaaga, Domingo, Jing, maray maglamaw-lamaw, adi. Pati ang New Year pala, Sabado. Oy, magayon. Bako lamang ako Jing kidit ka iyan na pagkabanggi ngaya Jing, pagkabanggi ngaya makatulog akong atab na New Year tas aga ma-sign on. Bako lamang kitang kidit ka ini. Magayon. Mabakasyon ako. Pwede ko niyan Jing mag-travel pa Manila, pa Baguio o kung saan, pa abroad. Di ka ngayon mag-abroad, hindi kasi na ngayon sa aran Diyan lang kita sa Tagaytay. Mapatagaytay lang kita. Tagaytay kamalig. Good morning. Smile. God is good all the time. Kumusta po ang satuya na aldaw? Lunes, December 6 na. Chief Technician Ramir Tanay at satuyang partner. Sabi kan texter ta, wow. Magayon ngayon sa imong attire. Style man sana po yan. Style man sana. Anong color yan Jing nabado ko Jing? Good morning na Ligaspi. Magandang umaga po Ligaspi. Good morning Ligaspi City. Good morning Albay. Daraga Albay. Good morning. Kumusta kita dyan? Mga birthday in the morning. Magayon pala ang Pasko 25 Sabado. Magayon kuan pagkabanggi, pumuro matanga lamang. Pata New Year, magayon. Kan mga enot kaya Jing dilama ako Jing nagpamatanga Jing na masabat ka New Year buda bagong taon. Kapag gagama programa ka, kidit baga, di ba? Okay, bueno. Aramon ta mga tugangan mga buwan namanong report hali po dyan sa lawas. Baretang may init. Nasa linya po mga tugang si Jimmy Nasalita. Jim, good morning Jim. Yes, Pipe, maray naga. Merry Christmas. Yes, Merry Christmas. Good morning. Merry Christmas sa imo. Opo. Sa kuyang responsibility magayon ng Christmas dahil kay mga tuwad. Magayon yan. Magayon na bareta yan. Magayon man to, man kita ibabarita. Oo, magayon. Good news naman.
Ha? Good news No. naman. Sa bad news man giraray kita. Ay, ga, manggiraray. Sa Albatana. May nako ang manggiraray. Binansagan ni ex-congressman Fernando Gonzales ang Ligaw Piodoran Road na the most crookedest road sa buong mundo. Paguna mo, magayon. Pag-una ako baga, marayo ng dardarabong pareta. Iyo mangyari pala. Okay. Nata ito, Binansagan ni ex-congressman Fernando Gonzales. Gonzales ang Ligaw Piodoran Road the most crookedest road sa buong mundo. Bicol Crooked daw. pala. Crooked. Ano ang sabihin kang crooked sa Bicol? Yung pala ni. Oy, ihapota si Toning Reyes. Si Tony. Kumaka si Madam Regina, ihapota. Kung anong Bicol ka na rin eh. Okay, go ahead. Mga sa English. Tampag kentili ko ang crookedest. Luga daw. Ang kuwang ka, ang word kang crooked. Yeah. Crookedest. Oh. Crooked. Pero may test pa. Nagulpi na ito. Ito sa nagulpi. So, ngayon. Crooked. So, pinakamatindi. Kung crooked, medyo okay lang. Oo. May desk pa. Oh. Lato suntag yung sarawayan ka na. Crookedest. Oo, okay. Sa pagiling ko, ang definition kan crookedest, base sa kuyang mga nako ang footage, naipig para presenter naman niya to kan mga uminagilig di sa mga programa. Ang tinampo kaya digdi, Ligaw Piodoran, 2 lanes. Ang sistema, ang sarong lane ta BBP, nagso-social distance sa sarong lane. Talagang crooked talaga. Crookedest. Na-imagine mo, na Imagine na ang sarong linya, dapat iyan magkatakudan yan. Ngunyan, Yan. nagsisiblag. nagsisiblag na social distance. Minakrearki social distance sa sarong linya. Sarong linya. Sa kabaga. Yan ang definition ko. Digdi sa... Sabi ni Noel, ang pinakapakasabot ko ngayon, pinakabuaya. Aputa In na short ngayon, buaya iyan. Puta daw si Sergey ako niya kung naka-monitor ko niya. Mana buaya. Krok man ito ining Noel. Sarawayan. Ining Noel ni. Krok ito. Crocodile. Kaya baga so. Uya baga na chinelas baga na krok. Yan. Hindi man na. Sabi ni Madam Brehino, ang crooked ngayon oy, tiko. Tiko. Baloktod. Tiko. Ay, pa man ang definition ko kahit ka na Kaya nga na, napigat na mo baga. Tiko baga. Yan naman na sarong linya. Mina siblag. Tiko baga. Baloktod baga. Tanang sistema digde, ang sarong lane, duwang lane bagay na two lane. Minsan, ang sarong lane, nasa tama. Saka baga. Ang saro, mahiling mo, to sa bakilid na. Saka. Iyo baga. Crooked talaga. Pangyari sa mga baga. Nagdarotang West Coast, baling Ligaw Piodoran ka mga ngaragi. Pangalas kata, gulpihon ang tinampo, na pigpapagiribo, haros mga 4 lanes, haralapadon, dahil masabutan, iguanin darakulaw na pundo natural, darakulaw ng puno kanita, haralapadon ng mga tinampo, sa mga bagong tinampo. Alaga dining so, rehabilitaro na tinampong existido na pig-aragihanin mga auto dahil pig-rehabilita at pig-igibo so mga pig-buksan ng mga tinampong dahil manin autong nag-aaragi. Correct. Ano yung hapot? Sisay ang naggibo kaan na tinampungan? Na rin. Ina tinampo siya naggibo kaan? Langan man DSWD. Crooked talaga. Aputan mo ako kan kung siya nagpagibukan. Alam na ito kaya so DTI. Di ba? Self-explanatory ba? Pero kung ilingan mo tabi, Jimmy, seryoso,
kun baga masyado baga na kwan niya no ning anapodkaan common sense baga na pag magibo kang tinampo o ma-repair kang tinampo o ma-reblock kang tinampo, dapat yan susugduman sa dati na tinampo. Ang gusto Para dahil sabihin, sumiblag duman sa sarong linya na yung inamumugtakan kaan. ampig nga alas digde, kan ex-congressman, Sige, burugtak ni Darakula, uno na ng mga pondo sa mga bagong tinampo, samantalang iguanin mga tinampong dati ng tinampo, na dito na po itong kaipuhan, dahil pigirin hindi. At yung anang pigataram ko ba, tama si Kong Nando dyan, si dating Kong Nando. Crooked. Iling mo, example, Jimmy. Kadakol kan mga tinampong pangmaray, pipatungan. I-aspalto. Tinampong marayan. Aspaltohon. Pipahiwas pa. Tadon kan, pinatungan na naman. Patong sa nang patong. Kadakol niyan kan mga tinampo na dapat mong iprioridad. Ang piga-prioridad na ayoson, so dati nang ayos. Yan ang pigapod na crookedest mind. Natusunta ka dyan na. Oo, ini. Ano ba yan? Dating congressman, anak Kariparo na, binansagan na, ano yun natin dito, BBP? Oo. Pinos na kan congressman, so crookedest road in the world, mahiling na yun in the world. Nailing mo na. Di nakakuha na. Nasa social media na. Social media na. Ay, sus kung pangyayari sa maabaka. Garapirin ko si Kong Nando sa Facebook. Di ko sure. Sa kuya, ilingon mo sa kuya na sa pinagkuhan ko. Sige daw. Sige, talingon ko Sungaran ko, ilingon mo. Ano ba yan? Ay, nako. Okay. Mahiling mo man ang gadigdian ng mga tinampo. Grabe. Na two lanes, nagsisiblag sa original na linya. Yes. Iba pinagkukudal. Oo. May kudal. Ano ba, nasa bakilid na? Pero nakauyam dyan. Anong pigigiribo kan mga ano yan? Kan mga kuwa? Anong pigigiribo kaya na ang pigigiribo kaya na mga project monitoring office? Anong pigigiribo kan mga project engineer? Na kung baguhan ka baga nagdadrive ka, nagsusunod ka kan tamang linya mo. Tapos bigla kang napaiba. Ano na ngayon ito, nagpapasiring na sa bakilid, one lane, bako naman kahampang duman sa first lane. Okay. So, maintindihan BP kung anong konsepto ini kan DPWH sa mga tinampong original na yuan mina koronistar pasiring sa mga bagong tinampo, dahil pigpupugta kanin na darakulang pondo, na kinairahayot, sa pigde-develop sa mga bagong tinampong wala man nga ninin auto nag-aragi. Okay. Crooked. Ayun na naman ang usong ngunyan. Hashtag crooked. Kaninot collapsible. Ngunyan, crookedest. Okay. Salbatan. Yan tabi, Pepe. Uncrooked report. Jimmy na salita. Di si Jimmy. Ano ba yan? Una ang post ni Kong Nando, dating Congressman Gonzales. The Ligao-Piodora National Road is the most crookedest road in the world. Only after the crookedest road in San Francisco, California. Ining pigatram ni Kong Nando na kuan, ining pigatram ni Kong Nando na crookedest road in the world duman sa San Francisco, California. Nakaagi na ako. Tayo lagi ako duman kan ano niya. Kana ako nakaabot duman sa nakabisita sa sister-in-law ko. Inagi ako duman. Talaga jing. Apera kan tiko-tiko na. Siri ko pa. Ano nga po kaya ni? Apera kan tiko-tiko na. So, nag-alon-alon baga? Ano nga po kaan? Ang pagkagibo kan tinampo. Ang ga-alon-alon. Tiko-tiko na. Alon-alon pa. Di ka kan magkarilibong. Anong siguro ka na nangyari dyan sa Piodoran? Unless this major link is upgraded into a modern national highway, limited progress can attain in development of Albay, West Coast, Boreas Pass. Large amount are being allocated to new road openings. But
none to the upgrading of this vital national highway linking the central areas to the Albay West Coast, which fortunately is still free from the ravages of climate change. Oh, takabaga. Bata gusto ko mag-ugmangon niya na aga. Diba? Oh, hello, good morning, sir. Hello. Yes, sir. Good morning. Gano'n sa inyong pag-asabot? Ano po, sir? Gano'n sa inyong pag-asabot? Oh, sige daw, sir. Explica daw tabi kay Maray. Crooked ginibukin mo ako. Wala na. Yes, sir. Galing nga sala nga yung pagkasabot ko. Ang crookedest baga nga ya. Ginibo nga kan mga crook. Awin na. Ano ba yan? Di naman talaga sa California, Jing. Inagi talaga ako ni sister-in-law duman. Nagbisit kan. So, nag-attender kami kang sa radio show sa ano yan, sa Atlanta, kang inot, sa NAB. May convention sa mga American broadcasters. Nagkataon na nag-attender. Nagbisita, ano ka talaga, pero kan tiko-tiko na, balod-balod pa. So, ano mo sugari? Wavy ang tinampo, ay sus ko talaga. Magkarulula ka, magkarulula ka talaga. Tourism ko ninday. Project. Siguro, gibunta na yan. Kaurunong ko daw si Director Aguas, mga tugang, naibugtak na yan sa garo destinasyon in mga turista, mga tugang sa Albay. Al Armario nasa linya. Paringal, good morning. Go ahead. Good morning, Tabi. Bale, Merry Christmas na talaga. Talagang titutukan man mo yan kan DPWH ang pagpapagayon sa mga tinampo bako siring kan yes, the 3rd district. Hindi pasiring sa southern area kan Legazpi asin Dalaga diretso sa Bicol International Airport. Ini ang sitwasyon ko niyan sa pangenot man kan 2nd Engineering District atin koordinasyon kay 2nd District Congressman Joey Salceda. Apuera kan padagos na mga road opening, widening, igbuburog takana ngunyan in mga reflectorized na ilaw an linya kana tinampo pasirin digdi sa southern hali sa may pagtutukan digdi sa sitio Tagongtong kana barangay Taisan aratabon pa pirmi ang mga taga DPWH talagang mahiling mo sa indang pagkatrabaho dyan plus mga maintenance work gilid ka na highway. May mga alternatibo pang tinampo na padagos pagpagibo apwera kan mga main road na ali sa digdi sa Legazpi, balda sa Dalaga, pasirin dyan sa 3rd District and going to Sorsogon. Parte sa naman ini kan bigapon nindang maintenance work asin implementasyon kan build program na programa, proyekto ani Pangulong Duterte na talagang ditutukan nila bago magtapos ang turno ng Presidente sa Hulyo sa masunod na taon. Ano nga na yung mga specific na tinampo dyan na pasisiring sa Bicol International Airport? Ay, balda-balda na yan, Bani. Hindi halilig din sa Mariawa. Pwede ka dyan sa parting Mayon, baldang parting Anislag, digdi naman sa may istansa. Konkreto na yan, Gabos, ano? Tabot-tabot. Tampin mo ko kay anagihan, ining sudig di sa istansa pasiring sa airport. Pero yun ay ibang area, puro na konkreto yan. Gapa yan, alis sa may Mariawa, ma-turn right ka, mabalda ka dyan sa may bandang Baskaran. Balda-balda talaga. Gulpi na, tinapunin nga may big ginibo naman digdi sa may Pangyawan, balda digdi sa may Tagongtong, mga may wason pati. And digdi sa may uning sityo makaradat nga ni kan Maslug, Iguana. Adangan o dyan sa pasirin sa Kagpakong talagang pangmaywason na tabi ang tinampo yan ni parte kan
implementasyon ninda kan bill program ni Pangulong Duterte sabi ninda. Okay. Okay, pati ang bukalas ka mga informasyon ada di Southern area kan Legazpi, Alalmario, DCGB. Salamat pa rin nga. Sabi kang texter, good morning hen. Diyan nga ni sa ampang kang UST Rawis, may reblocking, wara ki signage. Dahil nailing kan DPWH, pira man daw ang isus ko pangyari. Sana dahil kimadiskwado dyan. Eling man, Jing, may reblocking dahil signage, inagyanin daw. Oh my goodness. Ay, Luwens, agi daw tabi ni dyan reblocking na dyan sa batak hiwas-hiwas kan tinampo dyan. Dahil ang signage na binugta. No naman kita kaya sa Pilipinas na minatod sa nakita mga tugang na tamili araw kaya na nasyon ta. Pipabayaan ta na sa mga kontraktor na nagtrabaho ka na pipabarayaan. Ang dapat na safety, road safety sa satuyang mga ano yan, mga biyahero muna sa mga nagtatrabaho dyan. Diba? Sus ko, ang dapat nga kang pagbanggi may ilaw yan. May ilaw. Balikan ko naman so experience yata duman sa Kuan sa San Francisco. May nagyan kami duman jig, pinadrive ako na si Sir Enlo duman na banggi. May nagyan kami na Kuan. Ang mga pigi repair na tinampo, paano kiilaw? Bako lamang ilaw na as in so ilaw na ngayon so Kuan, mga may signages na nagbibling. May ilaw pa mga daylight, nahihiling mo kimaray ang tinampo. O kung kita pobre kitang nasyon, dahil naman pwedeng arogon. Kung pwede tayo itong ikuan, oro innovate mga tugang kidi mas kilamang reflectorize dyan na kuan, sarong bumbilya, duwang, dahil kaya ang duwang bumbilya, tarong bumbilya lamang. Ay, so. Sige daw, Lois, pakicheck daw tabi kayo ni dyan. Sabi ni Tony, Humpy Dumpy. Humpy Dumpy Road. Crookedest, best in illegal undertaking, most dishonest deed. Kaya man pala sabi kan so para dangog ta. Sabi ni Sir, ginibong nga kan mga crooks. Ano? Bako daw kaya araw kan dahil nagibukan buta ang pagka-describe ni Jimmy. Yan pagsabot ko. Yung gayon migo, tourism spot po yan hen at pwede dagdagan kipula puti cockpit arena roller coaster po yan gari yan suraso ni Bongo kaya uminatra sa pagkandidato pagka-presidente ipadagos mang ano ito nasupo gayod ipadagos mo ang napo okay sabi ni Jarrell Aranya DOH ano tabi ang ano tabi sendo nagluya sa bintahan kan facial at facial day ay nat agar yun man reaction kay ni day na may naglaog ki budget so oro Omicron sa namapon naman kamo ay bakit ganito ang comment gari day man kita kay ni basta yun ito sinatisfy ta so kanya at garo day man naniniwala ini sa kuan na nag-text na ini sa kaso kan COVID adi basaon ko dango ka din do ano tabi sa Indo nagluya na subintahan kan facial boda face mask dain na may naglalaog ki budget sa Indo or Omicron sa Indo mapuuna naman kamukan tut nindo talaga sige this is just to satisfy your morning kaya tabi binasa ko sa text mo happy weekend week ahead sabi ni Atenitz Manzanillo you are strong when you know your weaknesses you are beautiful when you appreciate your ilang best man sa text ni Sir Ben you are wise when you learn your mistakes yeah thank you Sir Ben Senita good morning tabi ang principal dyan sa Forbes Academy yan. The coming of kingdom of God cannot be observed. The kingdom of God is among you. Hali nga sa Lucas 17:20-21. Yes. Thank you, buddy. Mabuhay ka. Bueno, Ans Galero nasa linya. Ans, good morning, Ans. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man niya tong bareta, sobra 1 million pesos kantidad. Illegal na droga o sabuan na kumpiskar kan mga otoridad sa duwang babae sa ikinasar na bypass operation sa barangay Kalawag kan Naga City. Impormasyon kan mga otoridad na mitbidan ang mga suspitsado na Sindarona, Balcueva y Geroy, 29 anyos ini kay
Advanced Database on Illegal Drugs kana NCPO o kaya kan Naga City Police Office sa Sinman ang kaibahan kaini na si Jacqueline Geroy E. Palacios. Nakuhaan ang mga ini ni 150 gramos ni tigtutuwa ng Cebu asin iniigo ni estimate na kantidad na 1,020,000 pesos susug sa mga otoridad. Sa kunya nasa kustodya na inikan na Naga City Police Office para sa magkakalihong disposisyon, partikular naman ang pagampang sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ito BBPN initial information gikan sa Campo International with Boy as Galero Fato, DCTV. fato, gentleman. Yo! Thank you, Ann, sa report. 5:39. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Mar de la Cruz, nasa linya, News Manager. Bit-bit po ang mga headlines kan mga bareta sa Lado Nacional. Paring Mar, good morning. Go ahead. Good morning, PP. Good morning sa mga taga-tabay. Headlines ko niya na pagkaaga, Department of Health, nakapag-restro ng sobra 500 na COVID-19 cases sa bilog ng kinabang. Good news yan, Good news. Okay. Mientras tanto, Omicron variant, malabong ng maglakop dahil sa langkaw na vaccination rate sa NCR, sigon sa Okta Group. Bantang ang publiko, piging kanyar ka mga eksperto na magpatudok ng booster shot dahil sa patagot kan Omicron variant. Natayan pa din na Omicron variant na yan. Ano ini? O kaya sugpungon kayo ni na vaccine ta? Ang sabi ka mga eksperto, panago siya na pigadalan, and nagtutubod sila na epektibo ini maski sa anong variant. Okay. Sabagay, variant pa lang yan. Roger. Ang makatakot ka ang kuha na o tong ano po ka ito? Strain. Roger. Yan, okay. Okay, pag dara sa probinsya kan COVID-19 vaccine kay Puan ni De Leon, kasabay kan dakol na mabakasyon mo niya na holiday season. Iyo. Totoo? Mantang duman sa Manila, sa emergency room kan PGH, lilimitaran sa na para sa COVID-19 na sinan COVID patients. Mga butanteng bako pabakunado, inagad kang komedik na magboto manggiraray sa eleksyon 2022. Bago na ko, dahil natutugutan na makapagboto. May lugar tinda. May lugar. Isisiparar tinda sa mga bakunado. Talaga? Roger. Ngaya, precinct number 125 B. Digi saro, lago sa yung pinto. Area 4, ano yan, vaccinated. Didi sa ibong, bakadigdi po ang bakunado. Roger. Tapos pagluwas ka nakabakunado, kikilingan sa bakunado. Ayos na. Bako ka ngayang bakunado. Tapos ma-high five. Ma-high five ka. Nagsarabatan manggiraray. Alright, sabi kang Comelec, lilimitaran sa nasa 800 pp na butantian kada clustered precinct. Pero grabe, totoo talaga pa din na ang separado ang bubutuhan kan bakunado budak bakunado? Hindi man garo, ang ano garo, i-isolate. Sarong classroom gayon, pero gari may kwan ngaya, gari may kung anong kwan dyan, anong design dyan, di ba? Naputunta ka na ang Comelec kung anong Aputunta daw ka si Madam na Bunaw. Roger. Kung ba naki-guidelines, Sigurado, mapalos ng resolusyon ng NBank. Yes. Roger, yan tanto, pangulik pa ng buwi sa mga pogo, pupuna na kan BIR. Tama yan. Tama. Bantang uni na. Sobra sang gatos sa party list groups, ibinasuran aplikasyon para sa partisipasyon sa 2022 elections. Ang sabi, sa sobrang 200, pwedeng mga 165 ang pagpipilian kan mga butante nin saro sana. Kadakulda Sa party list. Maski ano naman sa nagkairasipan. Yun yung pahalaba kang baluta. Di ngon yan ang lugod, ang pabilian girare, 160 plus. Mga nasa 165. Grabe, as ka naman sa nagkairasipan. Di samantala naman Tapos, marapol BP sa pitchagis kung sa insindaan sa pagkasunod-sunod. Bago na alphabetical. Kung anong numero? Roger. Yun naman ang sige karampanya kang mga party list. Roger, maraman din sa pitchagis kung ano ang numero ka na Bicol. Yes. Aramon ta daw kung ano numero kan. Ako, Bicol. Iyo man ang ganda di. Kung dumang ka sa harayo na numero, gari, mapagalon. Sabagay, nakarano sa bagay sinakira yun. Nasa Baga naging 100. 71 garo. Pero ito, 100 plus.
Garo, 71 garo. O 171? Oh, nangga naman baga. Iya. Oh, niya so kay ano yan. So, ang probinsyano, ano man daw na linya ito? Hindi ko anong numero man. Oh, de po. Gapos sa Masabutan ta. raffle, kaya maraman ta. Roger. Yes, okay. Okay, mientras tanto, IATF resolution na no vaccine, no work rule, Oh. ipapatob sa lado kan PNP. Aha. Ano? No vaccine, no work rule, ipapatob sa lado kan PNP. Pag-una ko, ipapotob kan PNP. sa lado rin da. Ipapotob sa pulis. Sa pulis. Kung makunadong pulis, hindi ka makatrabaho. Sa inda baga, obey first before you complain. Iyong manangga na. Di, dapat ka rin sabay na sa militar. Biro pa. Diba? Oo. Okay, dahil sa COVID, Omicron variant, may mga Pilipino sa Europe, mga 50 ini, Europe and South Africa, stranded sa ngunyan. Oh, Pero grabe. ang sabi kan mga otoridad sa Pilipinas, sa mga kababayan na mauli sa Pilipinas, papalagon manggiraray. Pero, sa pagin in repatriation. Iyon, salbata ng Omicron niyo. Ano na yan? Okay. Naputol si Padigmar. Naputol. Alright, baby. Okay. Yan kami, no? Ang mga headlines ko niyan, ato dyan kang PYC Enterprises, hanapon sa Mr. and Mrs. Raul and Marisa Callo, Purok 2, Rawis, Legazpi City, Zamboanga, LTO as in LTFRB, Regional Office number 5. Basta radyo, PYC nyo yan, 24/7 konektado ka. Baby, Yup. may sponsor dahil sa Kipitok. May sponsor Kipitong Aki. Ay, good. Si Sai. Si Paring Raul. Paring Raul. Good. Thank you. Ano na lang da? Pito. Kolektor na lang duman sa tindahan. Apo. Okay, so yan tabi. From Santo Domingo Broadcasting Center, para rin sa nagtatransmit, Mardula Daigiba, good morning! Salamaton Paring Mar sa mga report halid dyan sa newsroom kan DCGB. O salamaton tabay Bossing Raul Calyo sa PYC Enterprises sa pag-sponsor sa Pito Pang-Aki sa Wish Ko Regalo Mo. Okay? Nasa linya po ang mutya ng pag-asa sa kalagayan ng panahon. Miss Janice, magandang umaga. Magandang umaga po. Para po sa kalagayan at pagtaya po na ating panahon ngayong araw, December 6, 2021, ang shear line po, yung tinatawag po natin tail end of a frontal system, ang nakaka-apekto ngayon sa may silang bahagi ng Mindanao. At northeast monsoon or amihan naman po ang nakaka-apekto sa may Luzon at hindi sa Kabisayaan. At dito po sa atin sa Bicol, mari po natin asahan ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na kung minsan may mga pulupulong mainang pag-ulan. Katamtaman hanggang sa malakas ang ating hangin na manggagaling yan mula sa may hilagang silangan ng Iral na may katamtaman hanggang sa maalon na karagatan. At sa ngayon nakataas nga po ang ating gale warning sa may seaboard sa Camarines Norte, Northern Coast ng Camarines Sur, Eastern Coast ng Sorsogon, Catanduanes at kainin po sa may Northern Samar. At ang ating inaasang ng temperatura sa maghapon nasa 23 hanggang 31 degrees Celsius at ang ating araw ay sisikat mamayang 5:54 ng umaga at kanina pong 5:54 mamaya pong 5:54 ng umaga at ito'y lulubog ng 5:18 ng hapon. Mula po dito sa Pag-asa DUST, dun sa zero po nag-uulat. Miss Janice. Yes po. Bakit kaya ang lamig ng panahon ngayon? December na po at umaabot na po ang amihan sa atin. Kahapon yata yung pinakamalamig na umaga. Ayun, tama ba yun? Nung nabasa ko. Kailangan ko pong makuha muna yung data po sa atin. Kung dito po ninyo tinatanong po sa Legazpi. Pero sa atin, may yung record kung anong araw yung medyo na-record na pinakamalamig. Sandali na po, tingnan ko po. Sige nga po. May ano ka na? Kung kailan ngayon? Malamig talaga? Wala. Ngayong November. Ay, ngayong December. Wala. Tingnan natin ano. Kasi sumurang lamig talaga pag umaga eh. Ang lamig talaga. Kaya kailangan talaga ng mga kumot. Kailangan talaga ng mga jacket. Diba? Tingnan natin kung ano ang... Sa bagay, di siyempre talaga, taglamig talaga.
simoy ng hangin. December 6. Hello, sir. Yes. December 3 po, minimum temp po natin nasa 23.5. Ayun. Oh. Ngayon pong December lang po yan, sir. Kasi Oo, po, until- talagang. Ganun pala talagang panahon, parang puso, ano? Ano po? Ang panahon pala, parang puso, lumalamig din, parang pagmamahal. Ano po yan, celebration sa February po. Oo nga. Paminsan lumalamig, paminsan umiinit eh. Salamat po, Miss Janice. Mabuhay kayo. Ingat. Yes po. Kayo din po. Thank you. Bye-bye. Malamig ang simoy ng hangin, kay saya ng bawat damdamin, ang tibok-tibok ng puso sa dibdib, para bang ulong na ng langit. Oras, alas 3. Daling muna, nagkasal lang ito rin. Alas 5:46. Ay, hindi. Alas 5:50 na. Magbabalik ang Morning Hirit. An oras hatod sa Indokang. Kang ano? Kan? ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat po ni Congressman Fernando Dini Cabredo, da kami. Iniho niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Dini Cabredo. Bukas na ulit para sa bisita ang bahay. Bukas na ulit para sa tropang tatambay. Ito na ang ating pinakahihintay. Magbukas ka pa ng San Miguel Beer. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Tara salubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Bukas na ulit ang mga pintuan. Bukas na ulit ang mga mall at simbahan. Nangangamoy bibingka at puto. Nandirito na talaga ang Pasko. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Tara salubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Ngayon at bukas, pagsasama natin na walang wakas. Basta't andyan ako, ikaw at kayo. Sa San Miguel Beer tayo mabubuo. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Tara salubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Drink response. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo?
Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI courses offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ang pinagalan, sinakripisyohan, kinaklutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo may sirap, may kusog, may simpa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA. With proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, kay Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, Southstar Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdum. Ang Robust mahubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Ako si Dr. Chito Adelino, ang DOH, Bicol Center for Health Development. 63 years old, taga-Daraga, Bakunado. Bakunado po ako kung sa Sinovac. Ako po nagpapasalamat sa satuyang gobyerno na tatawaan kita ng proteksyon laban sa COVID-19. Ako, kaibanan pa sa kuyang pamilya, protektado na po dahil po kami gabos, bakunado sa Sinovac. So magluwas na po kamo, pagpabakuna man. Tangalit gabos po kita, protektado. Sarong Pataratara, hale sa DOH-CHD Bicol. May the Christmas season bring hope, love, and joy to each and everyone and make way for a fresh and brighter new year ahead. It is Christmas every time you let God love others through you. Lagi nating ipagdiwang ang Pasko na may dalang liwanag at pagmamahal sa kapwa. Sa sakuyang namumutan ng mga Legaspeños, ini po ang sa inyong Vice Alcalde, Bobby Cristobal, kaiba ang sakuyang pamilya nagpapaabot ng sarong maugmang Pasko asin mauswag na bagong taon. Ang Pasko. Tama. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga.
Ako po si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Bakunado. Nagpasalamat po ako sa DOH sa gobyerno. Nakita po natawan ng kibakunado, kibakuna. Ano nga dito? Ako po si Bonjing Tanay. Bakunado. Pfizer pang binakuna sa ko. Ako po si Idric Edwin Peralta. Bakunado. Ako po si kung nangyari sa inyo, nangyari din sa akin. Kaya natin to. Ako po si hindi, artista lang yan. Ano nga dito? Garo man siya ba nakarelate kang istorya ko ta. So dili kahit ito nakahiling sa na advertisement sa social media. Anyway, basta na. Anyway, good morning tabi kay Paring Lito at kay Ate Mirna. Si Kuya Lito at si Ate Mirna diyan po sa Hamora Subdivision. Yan po sa residensya ni dating Barangay Kagawad Buboy Clemenya. Kaya Paring Lito, magandang umaga. At saka kay Ate Mirna, ang iyong first love. Grabe first love talaga ni Kuya Lito si Ate Mirna. Yun talagang alam ko eh. Kaya lang pag first love pala habang tumatagal. Good morning sa inyong dalawa. Pero welcome po sa haloy na ini dyan. Haloy na ini. Ingat-ingat. Paring Lito at Ate Mirna. Okay? Good morning sa mga taga Del Rosario Camalig, Familia Rodriguez, sabi ni Ayi Rodriguez. Kung siring ka ng palakaw kan Comelec, makalibong lugod pagboto. Kung day magboto, di dai. Okay. Sige po. Babasa ko kitang rawit-dawit. Kung isaga na pa di sa rawit-dawit mo pa ding Ray. Saga na. Anhapot ko po, Sir Henry, sana masimbag nindo kiseryoso. Natapo ang tulong party list base digdi sa Ligaspi. Ay di ko maaram kung taaram mo. Ining mga party list na sabi mo, ang ibang klasifikasyon digdi political party. Duwa kaya ang klase kan party list. Ansaro, political something, nalinguan ko kasunod na term, political something. Ansaro po, marginalized party list. Ano po yan kaya? Ansaro, marginalized. Ansaro po, political party. Ansaro po kaya, ining ako Bicol. Inako yan sa mga paliwanag ito na Congressman Batocabe, Congressman Pido. Kung natapuan, taduang klase yan, nakapalaman dyan sa creation kan party list group, political and marginalized sector. Siring bagakaan ngayon na party list ngayon kan mga kababaihan, party list ngayon kan mga kung ano, transportasyon. Araw po yan kaya. Kaya sana po, nasimbag ko suhapon mo kung natata kontraktor, di ko po masimbag iyan. May mga pigmension karigding mga kontratis, mga kontraktor na igong party list. Di ko po masimbag. Di ko po masimbag kung nata iyan. Di kung aram kaan na tama na paliwanag. Okay? Okay, good morning, Tabi. Happy 37th birthday kay sa founding anniversary. Happy 37th years founding anniversary sa mga tropas kan GBI, December 10, RMG Corinthians, Año Nuevo. Okay, sige po. Happy 7th birthday kay Bumbum Asaytono from Aringos family kang Taisan. Okay, good morning Henry Nyata Sumaseda Fans Club. Anong number Tabi? Ngani mako ako natulos. Ay, saka na para munta ka na sana. Busing warang water district Tabi ang raot. Ano ini? Digdi Tabi sa taga. Madali lang. Baka sa tinampo ini. Baka sa tinampo ini text na water district ang ito. Baka sa tinampo ini. Nawara ang ngayaki, wara ang ngayaki. Sige, ipacheck ta to ha. Deka mo magngalas kung sampang kang gate kan DPWH nga, di may lubak, dahil nakikita ninda. Okay.
Sir, makasimbag tabi kayan siga kaya na sabi ni ex kong Nando si Ma'am Lucy Castañeda kan DPWH. Okay. Good morning, tabi. Ay kadakol pala. Magayon po bagang araw ka natin ang po. Tagaro ka sana naglunad sa roller coaster. Yan. Okay. Good morning, tabi. Kuya Hen, tama ka po dyan. Nata daw tamarayon pang tinampo. Dudugakon. Tama baguhan. Sayang kan kwarta. Igwa ng mga tinampo na maraot ang lubak-lubak. Dahil ninda piga priority. Hay nako. Iyo baga. May point ka. Morning tabi. May expiration ng tinampo. Dahil pangani 2 years. Expired na. Traffic lamang. Ay may expiration. Happy 35th 53rd wedding anniversary. Geraldo Maraya and Rosario Maraya kan Santa Florentina Taisan. Okay, kadakul palan ka ini. Nayaon sa kwanta. Tabi, okay na. O bueno, mabareta na kita tala size na. Mga tugang ay sandali. Check natin. Ang hapot ko, ang hapot tabi, 7:30 to 9 pa, morning hirit pa kita, natadigdi sa Bakakay, dahil papag-release ang tabang para sa mga paratinda. Sa ibang munisipyo lamang, nagtaon na lamang ka nakaaging bulan, halos 10 months na lamang. Hinagadan sa nakami kigari business plan, tapos na, okay. Ang first love habang naghahaloy, nagiging second love. Ay, ayos ka. Tama ka man dyan. O bueno, mga tugang, ang mga bareta, susunod na. Ang Red Horse Beer, arog ka kusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kan Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kan tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. Ang ATC Vita Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vita Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vita Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vita Zinc. Naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vita Zinc na sa oral daw. ATC Vita Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Diyos maray na aldaw sa lambang Ligaspenyo. Ini po si Junjun Chan, aki kang sa indong padaba na dating konsihal na si Saloy Chan. Sa ngaran, kang sa muyang pamilya, minapaabot kami maugmang Pasko asin magayagayang bagong taon sa lambang saro sa indo. Ang Pasko, sarong panahon ning pag-ugma asin pag-andam sa pag-abot kang sa tuyang kagurangnan. Lugod, magreinar ang pagkamuot sa lambang saro asin pagkaburugkos ning lambang pamilya maski na ngani nasa iraram kita ning kadipisilan darakang pandemya. Sa giraray, ini po si Junjun Chan, aki ni dating konsehal Saloy Chan na nakikihuron sa Indo. One more Chan. Everyday sa bahay daming activities, kaya breakfast pa lang give them champion energy. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Help jumpstart your day with a balanced diet, healthy lifestyle, and an energized, nutritious breakfast with Milo. May winning combination ng milk, champion energy nutrients, at Choco Multi-Sarap. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Helps you jumpstart your day, Milo every day.
ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Brad, atubangon ang angat kang panahon. Kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya. Kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte! Lakas ng 5 piso lang! SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na San Mig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! San Mig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag San Mig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Radyo Balagon ka ito. DCJB ngunyan. Ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras, alas 6:09 na. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines, mga tugang kan mga bareta, 4 ka tao ang nagadan sa Albay, asin 8 sa Camarines Norte dahilan sa COVID-19. Mga local government units sa may halangkaw na performance sa tulong aldaw na pagbakuna, tinawanan komendasyon kan Department of Health Bicol. Publiko dahil sa namataranta sa patakot kan Omicron variant kan COVID-19. Immunity target kontra sa COVID-19 posibleng gibuhon ng 100%. Detalyes mga tugang kan mga darakula nyatong bareta sa lado lokal. 11 ang panibagong kaso ng COVID-19 sa Bicol Region kung kaya suminakat naman o kaya padagos ng na-mantener ang hababang numero sa nagpositibo sa COVID-19 kaya naaktibong kaso ngunyan nasa 3,851 na pag-aramanan sa 11 panibagong kaso. 2 ka ang Salbay, saro sa Camarines Sur, sarong Catanduanes, 7 sa Sursogon, mantang dainin panibagong kaso. Nene-record sa Masbate, asin probinsya nin Camarines Norte. Napag-araman na 79 man ang recoveries o kaya narahay sa sinabi ng Helang, mantang 14 ang nagadan sa Bilog na Bicol Region. Sa ngunyan, ang recorded nagadan sa Bicol o minabot naman sa 1,856. 4 katao po ang nagadaan sa Albay asin 8 man sa Camarines Norte dahilan sa COVID-19. Sigon sa Department of Health, inibase sa endang record kanakaaging Disyembre 3 sa endang sinabi na may 2 kaso sa Albay, saro sa Ginubatan asin saro sa Legazpi City, mantang saro sa Camarines Norte, saro sa Camarines Sur asin saro sa Catanduanes. Saro sa Masbate asin 3 ang nagadan sa probinsya kan Sorsogon. Asan mga narahay nasa 48 sa Albay, 23 sa Camarines Norte, 10 sa Catanduanes, asin saro sa Sorsogon. Sa ibong nalado padagos pamanggiraray ang sendang pangapudan sa publiko na magsunod sana sa minimum health protocols tanganing maprotehiran ng sadiri siring man dai maulakitan kan virus. COVID Balita. COVID Update. Iba pa niya to na mga bareta, mga tugang sa lado lokal, bako ulang ang pandemya sa pagbungkaras kad industriya kan turismo. Sigon kay Department of Transportation Regional Director Herbie Aguas.
Mientras tanto, iba pa niya to, mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado lokal, BRTTH nagresibi nin 5,000 na set nin PPE gikan sa sarong Senador Hans Galero sa report. Bicol Regional Training and Teaching Hospital o BRTTH Medical Chief Dr. Eric Raborara ang kadakol ng mga personal protective equipment o PPE na ipinagtunan ni Senador Win Gatchaliana. 5,000 na set ng PPE, 50 sako ng tsinelas sa 4,000 na KN95 face mask and formal na ipigtain over o kanasambitan ng Senador kay Dr. Raborara. Sigun si Senador, naglalaom siyang dakulaan magiging tabang kaini sa mga health workers na trabaho mo niya na sa BRTTH mantang nasa tahaw kan pandemya ang COVID-19. Sa ibong nalado, dakula man ang pasasalamat ni Dr. Eric Raborara sa espersos na ini dahil sa susog sa iya, makakabawas na ini sa gastuson kan ospital urog pang minaabot sa 5,000 pesos man ang kada sarong PPE na pigagamit para sa sarong health worker, particular na sa mga nakadesignar sa COVID-19 cases kan BRTTH. Sa ngunya, nagpromisa ang BRTTH na padagusin ng pagpapakusog ang sa idang espertos tangan na makontrol ang pagdakol kan kaso ng COVID-19 sa rehiyon. Dagdag na bareta, Ans Galero, DCGB. Iba pa niya tong bareta, balikat ang report ni Jimmy Nasalita, hali dyan sa luwas. Pasok, Jimmy. Bongkaras na ang industriya kan turismo ang pagbukas kan mga tourist destinations ligdi sa Kamalig. Kung saan bako tamili may pandemya, papabayaan na sana ang asikaso sa turismo. Ini ang prinsipyo ni Department of Tourism Regional Director Herbie Aguas kung saan bilang patunay kay ni pinaginbitiran digdi sa Kamalig durante kan pag-reopening kan Sumlang Lake an Piltuwa o Philippine Travel Operators Association asin Tourism Promotion Board. Igor din na rin sa Pitikaw sa pamamayon ni Ma'am Dorothy Collier mantang digdi sa Kamalig pinag-istimar manini ni Mayor Kaloy Baldo asin dinaraan na mga ini sa Mount Kituinan pinag-ibahan kan alkalde sa mga lugar na pwedeng ipromoter asin bisitahon in mga turista. Pasado ang Kamalig sa mga taga-Piltuwa kung saan kung diretso ng maparaan pandemya sisiguro ni DOT Regional Director Herbie Aguas, Mayor Baldo na mabungkaras ang turismo digdi sa palibot Kanalbahay maging digdi sa Kabikulan. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Dinawan po ng komendasyon kan Department of Health Bicol ang mga local government units na may pinakahalangkaw na performance rating durante kang pinakahuring National Vaccination Days kontra sa COVID-19. Sa indang sinabi na sinda nakarehistro ng total na 635,459 na bakunadong persona durante kan bayanihan, bakunahan, inoculation campaign pon kan Disyembre 29 hanggang Disyembre 1 susog sa Vaccination Operation Reporting System. Ang sa indang tinawanin punto, iyo ang may sobra sa 100% kan target. Iyo ang Legazpi City, Bagamanok, Baras, Gigmoto, asin Panganiban sa Catanduanes, Kabusaw sa Camarines Sur, asin Bulusan sa Sorsogon, ang provincial numbers minarepresentar sa nanin 55% kan target na 1.1 milyon para sa National Vaccination Drive. Ayuda kanako Bicol asin gobyerno probinsyal Kanalbay diretso Mangiraray Al Armario sa resort. Duro diretso ang Timor kanako Bicol Party List asin kan gobyerno probinsyal Kanalbay sa pagtaon nin ayuda sa iba-ibang sektor. Sinabi ni Congressman Pido Garbin Jr. na padago sa insentang rollout sa pagtaon nin ayuda sa mga senior citizens sa PWDs. May schedule ang mga barangay sa Legazpi. Tinawan naman ang mga nasa transport group asin mga BHW sa Pagiman ni Gobernador Alpacis Pizarra. Sa aga schedule naman ang mga tagama nito Rapo-Rapo asin Kamalig. May mga
inot naman na sektor na nagtatarawan na sinatarawan pa sa mga masunod na aldaw. Pahayag ni Garbin, ang pinaka-importante ko niyan, may tawaan basic na pangaibukan publiko, lalo pa harani na ang Pasko, maog na lamang ang pamilya, asin niya man na sigurasyon ka na Bicol, maging ang gobyerno provinsyal sa Albay, na padagos ang sa indang pagtatabangan. Alarmario, DCGB. Blessing and lightings kan Christmas Village sa Tabaco City, dinagsa nin tawo, social distancing binaliwala. Jomar Bien sa report. Rinibong tawo ang duminagsa kasudma sa City Plaza asin sa palibot kay ni kan Tabaco para sa nasaksiyan ang Blessing and Lighting kan Christmas Village sa alas 8 Kasubangi ang Christmas Village iyo an buksana kung saan ang nangenot igdi iyo si Mayor Crisel Agman Luistro kasarabay si Father Joy Barha and Father Fred Naga. Matapos ang blessing, pinailawan ang village kung saan sinabayan man ini kan pagpalayog kan mga fireworks na nagdurar ning nagkapirang minuto. Ang mga tao na duminagsa, iuanday na naisipan pa ang social distancing asin dasukon ang mga ini sa atubangan kan plaza maging sa palibot na mga kalye kay ni na uminabot pa ni nagkapirang bloke. Dako lang na adit sa posibleng maging epekto kan pagdagsa kan mga tao. Alagad sa nagkapirang nakaulay kan DCGB News nagsabi na nananalian sinda kang medyo buwelo na napatakaran kan lokal na gobyerno kung kaya nagkarilingawan na ang social distancing asin duminagsa sa naon bitan na okasyon na gusto nindang masaksihan na haloy na panahon na dain ninda nagka-experiensyahan. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Anom sa kada 10 Bicolano o nasa 60% kan mga bakunado. Sa Kabicolan, sigon sa Department of Health, Bicol, nasa 2.5 million o kaya 58% na mga Bicolano ang nabakunahan na kan Marso 2021. 60% kan populasyon ang dapat na mabakunahan para o 70% kan populasyon ang dapat na mabakunahan para maabot ang target kay ni na herd immunity. Sinabi kan Department of Health na ang Katanduanes pasana ang nakaabot sa saindang target na 70% kan saindang populasyon ang bakunado. Ang probinsya kan Albay asin Sorsogon nasa 62% mantang 59% man ang Camarines Sur. Ang Camarines Norte pang-apat sa listahan kan nasa 48%. Asin ang Masbate nasa 46% pa sana. Tingin ganyar kan Department of Health ang gabos na Bicolano na magpabakuna tanganing magkaigwan ng proteksyon kontra sa COVID-19. Lowens Barcena may dagdag na report. Barangay Council kan Sagpunda Ragalbay uminaksyon sa tambak na basura sa Mayaman Compound. Kapitan Toy Barahas nangapudan na magbantay kontra sa nagtatarapok nin basura. Nakahawas na sa problema kan aloy ng problema sa basura ang Magayon Compound sa Barangay Sagpunda Ragalbay pagkatapos ka aksyonan kan konsehos di barangay asin lokal na gobyerno kan Daraga ang tambak na basura sa sarong lote kan nasambitan ng lugar. Ini ang ipinagunabitan sa DCGB News di punong Barangay Loreto Toy Barahas nakasuudma duminuman sinda sa lugar. Nagturuwang-tuwang sa mga eco-collectors, mga residentes asin Karakagawad Jonas asin Kagawat Bert Matutina para makaarali na ang pinagrereklamo na mga basura digdi. Sigun kay Kapitan Barahas siya nangangapudan na dain na magparatarapok digdinin basura para dain na nin maperwis digdi asin sinda magpapatrolya regular sa lugar para bantayan asin panimbagon kung in kaso may nadakop sindang nagtatarapok digdi. Dahil sa pagtarabangan kan mga konsehos di barangay asin pagtabang man kan lokal na gobyerno, ngunyan malinigo na ang lugar na ini asin sigun sa kapitan dapat magturuwang-tuwang ang gabos para mamantinir ang kalinigan sa nasambitan ng lugar na talagang prone sa tarapukan nin mga basura. Dagdag na Bareta, ako po sa LBB. Alas 6:24 oras sa Pilipinas. GB News
Express! News Express! GB News Express! Ikaw at ako, tayo ang mga bayani, tayo lahat ay kasali. Ang pagbabago ay simulan sa ating sarili, ikaw at ako. Mare, alam mo ba yung DSWD Kalahi Seeds? Narinig ko kasi na pinag-uusapan yan sa Barangay Hall. Ang Kapit-Bisig Laban sa Kahirapan, Comprehensive and Integrated Delivery of Social Services ay isang programa ng Department of Social Welfare and Development na gumagamit ng estratehiyang Community-Driven Development o CDD. Ano yung CDD na ginagamit na estratehiya ng DSWD Kalahi Seeds? Ang CDD ay isang paraan kung saan ine-empower ang mga karaniwang mamamayan na lumahok sa pagtutukoy, pagpapasya at pagpapatupad ng mga proyektong pangkaunlaran ng kani-kanilang pamayanan. Para sa mga karagdagang impormasyon, bumisita sa website kalahi.dswd.gov.ph. Sama-sama nating itaguyod ang CDD sa buong bansa. Magkalahi tayo, Pilipinas! Ikaw at ako. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Ang vitamin C, araw kan sodium ascorbate, as in zinc, importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses, as in pagmantiner kan sa tong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakausa kikahilangan. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Namamasko, suot ang mask ko, nakasanitize na ang kamay. I-minimize ang usapan, maaliwalas ang pagdarausan ng handaan. Kahit tayo lang, tuloy ang saya, makikita sa mga mata. Salamat sa pag-iingat, ang lahat magpabakuna na. Ligtas Christmas sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas. Damhin ang diwa ng pagdiriwang, biyaya sa bawat nilalang para sa Healthy Pilipinas. Bakunado man, bawal gumamit ng boroton. Mas malakas ang pananabik sa isa't isa, ngunit walang magpapaputok. Ligtas Christmas sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas. Damhin ang diwa ng pagdiriwang, biyaya sa bawat nilalang para sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas. Talo ka mapapaswitch sa Nescafe Creamy White? Hulita, mas bago asin mas maray ini kaysa sa dati. Aroma pa sana, masiramo na. Hulita, pigdagdagan in 100% puro asin natural. Nescafe Coffee. Asin may creaminess pa kan Nestle Milk. Tamang-tama ang blend kan kape asin gatas. Kaya namit na namit. Asin naghahaloy ang siram. Oy, mapapaswitch na yan sa new and improved Nescafe Creamy White. Next na, kawawang batay, lobo, hininga, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagandi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana, Plemex. Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex.
Playtex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plenax for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer, ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ang bagong Bear Brand Swak, may doble tibay na. May tibay resistensya nutrients. Asin ngunyan, may tibay hawak nutrients pa. Masigurado ka sa doble tibay. 10 pesos man giraray. Doble tibay refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, and tibay katawan nutrients, which are 100% vitamin D, calcium, and protein, versus previous formulation based on Brenny 4 to 6 years old with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2021 to December 31, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 1187, series of 2021. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matigas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdum. Ang Robust mahubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Ang pinagalan, sinakripisyohan, ginaklutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may simpa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion on. Neurobion, Neurobion on. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang, nakarehistro po ang Department of Health nin 603 na kadagdagan na kaso nin COVID-19. Dahil ang digdi, nasa 13,853 ang aktibong kaso din COVID sa nasyon. Igwa din na rehistrong 1,047 na narahay sa COVID-19, kaya ang totalmenteng numero kan mga nakarecover nasa 2.8 milyon. Nakapag-rehistro naman nin kadagdagan na 156 na kadagdagan, kung kaya ang total COVID-19 related deaths sa nasyon nasa sobra sa 49,000 na. Sigon sa pinakabagong report, duwang laboratorio ang bakong operational kan Disyembre 3, 2021. Mantang igwa pang 4 na laboratorio na dahil nakasumiter nin datos kontra sa COVID-19 o kaya sa COVID-19 Document Repository System. Base sa datos, ang kontribusyon nin anom na mga laboratorio maabot sa 0.9% o sa gabos na samples na natesting na nasa 1.3% kan positibong mga individual sa nakalihis na 14 aldaw. Kumpiyansa ang mga eksperto kan Okta Research Group na sadit sana ang tsansang magkaigwa giraray nin COVID-19 surge sa nasyon. Ing kaso makalaog sa an Omicron variant. Sigon kay Okta Fellow, Father Nicanor Austriaco, nakalaog na ang Omicron variant. O sigon sa Okta Fellow na si Father Nicanor Austriaco,
na makalaugman ang Omicron variant sa Ninoy Aquino International Airport. Madidifisilan ining maglakop sa Metro Manila dahil halos gabos bakunado na. Napag-aramaan na sobra sa 37.3 milyon na individual and fully vaccinated kontra sa COVID-19 sa nasyon na nasa 48.4% kan target na 77.1 milyon na mabakunahan kan gobyerno. Sangon yan, sigon kay Austriaco, pigadalan man giraray kang health authorities kung gurano kalangkaw ang proteksyon na may tatao kang presenting bakuna kontra sa bagong variant. Mantang wara pa manin na rehistrong kaso nin Omicron variant sa Pilipinas. Sagkod ngunyan. Hinagad kan sarong vaccine expert sa publiko na magpatudok nin booster shots kontra sa COVID-19 sa taho kang patakot kan Omicron variant. Sigon kay Department of Science and Technology Vaccine Expert Panel Chairperson Dr. Nina Gloriani, dakula ang tsansang maglakop ang Omicron variant sa mga lugar na hababa ang vaccination rate. Sinabi kan WHO na pwede pa man giraray na mag-epekto ang nainot na ginibong bakuna kontra sa Omicron. Sangon yan, wala pang kumpletong ebidensya nin panibagong variant sa nasyon. Disyembre 3, kanina probaran kan DOH ang pagtudok nin booster shots sa mga edad 18 anyos pa itaas. Pinapahidali ni Senator Joel Villanueva sa gobyerno ang pagdara nin COVID-19 vaccine sa ibang probinsya. Sigon sa iya, sigurado ng dakol ang mga bakasyon o mauli sa kanya-kanyang probinsya. Ngunya na holiday season, diraman din doon kan senador na kaipuan na malangkaw numero kan mga bakunahan o mga bakunahan sa mga probinsya tanganing maproteheran ang mga kababayan kontra sa COVID-19. Ilan digdi, sinabi ni Villanueva na kaipuan magdoble kayo ang gobyerno para marespondihan ang pagduwa-duwa sa COVID-19 vaccine asin maitaas ang numero kang gustong magpabakuna. Diretso ang pagboto nin sarong individual na bakunado man o dai. Inan sinabi ni COMELEC Chair Commissioner Rowena Guanzon matapos niyang inganyaron ang mga pang-bakunadong botante na gamiton ang sa indang diretso sa maabot na sa nasyon asin lokal na eleksyon sa Mayo 9, 2022. Sinabi niya na sigon sa lay, gabos na Filipino igwang diretsong magboto, bakunado man o bako, magiganomdoman na pig-anunsyo kan COMELEC na ang mga botanteng nagpapahiling din mga sintomas kan COVID-19 sa aldaw ng eleksyon, yung isisiparar sa mga daing sintomas o hela. Sana ang botante na ibubugtak sa kada clustered precincts para sa maabot na 2022 national and local elections. Sigon sa COMELEC, sigon sa COMELEC o kay COMELEC spokesperson James Jimenez, na pigkukonsidera nindang ligtas ang nasabing numero kan botante bilang pag-adjust sa mga namamatean sa COVID-19 pandemic. Paliwanag ni Jimenez na gusto panindang bawasan numero kan botante sa loob kang presento pero limitado sa non-supply nin vote counting machines na pugol ninda sa ngunyan. Magigiramduman na pigrekomendar ni COMELEC Louis de Guia na dapat italaan sa nasa 500 sagkod 600 na botante kada clustered precinct. Siring man sinabi ni Jimenez sa publiko na ligtas ang 800 na voters per clustered precinct policy kay ni dahil 60 sagkod 70% sana ang actual na nagboboto sa aldaw kan eleksyon. Oras sa Pilipinas, alas 6:36. GB News Express.
Kan oras hatod sa indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Nescafe Creamy White. New and improved Nescafe Creamy White. Lasap ang sarap. Alaxan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaxan FR, isang Alaxan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Wilkins Distilled, worth the win sa Wilkins Distilled and Paymaya. Bear Brand. Sali na. Sa Bear Brand, panalo sa tibay, panalo sa buhay raffle promo na Proxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Embassy Whiskey, chill muna tayo. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sangobion, multivitamins plus minerals, is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. We choose what's true. We choose GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Ngayong Pasko, choose family, friendship, and love. So choose what's true, choose GSM Blue. Drink responsibly. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahit-pahit, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaxan FR. Isang Alaxan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahit-pahit? Kung pwedeng laban na sa isang Alaxan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pagbabago ng panahon, dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus, iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag. With proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra resealable bottles. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya wag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grandi Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian: Jim's Grandi White, Jim's Grandi Brown, at Jim's Grandi Black. Jim's Grandi Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag-Jim's Grandi Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grandi Coffee Mix.
Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Pasado at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data. New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Sa kulog kang payo asing kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat mausog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daing na kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Namamasko, suot ang mask ko, nakasanitize na ang kamay. I-minimize ang usapan, maaliwalas ang pagdarausan ng handaan. Kahit tayo lang, tuloy ang saya, makikita sa mga mata. Salamat sa pag-iingat, ang lahat magpabakuna na. Oh, oh. Ligtas Christmas sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas. Dalhin ang diwa ng pagdiriwang biyaya sa bawat nilalang para sa Healthy Pilipinas. Bakunado man, bawal gumamit ng boroton. Mas malakas ang pananabik sa isa't isa, ngunit walang magpapaputok. Ligtas Christmas sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas. Damhin ang diwa ng pagdiriwang biyaya sa bawat nilalang para sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas. San Campeon, ako'y pag-ibahin. Sunod dugong Pinoy, pag-ibahin ang dugo natin. San Campeon, sa pagod putla o hilo, kayang-kaya matibay ang dugong Pinoy. Take Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. May the Christmas season bring hope, love, and joy to each and everyone and make way for a fresh and brighter new year ahead. It is Christmas every time you let God love others through you. Lagi nating ipagdiwang ang Pasko na may dalang liwanag at pagmamahal sa kapwa. Sa sakuyang namumuta ng mga Ligaspeños, ini po ang sa inyong Vice Alcalde, Bobby Cristobal, kaiba ang sakuyang pamilya nagpapaabot ng sarong maugmang Pasko asin mauswag na bagong taon. Ang Pasko. GB News Express. GB News Express. Mga tugang, suminakat po sa 13 ang nagadan sa pagtuga kan Mount Somero sa Indonesia.
Sigon sa mga otoridad, apwera sa mga nagadan, maabot man sa 60 pang persona ang nalugadan sa nasabing kalamidad. Magigiramdoman na biglang tuminuga ang bulkan na ikinabigla akan mga residentes asin pinatos din abo ang mas dakulang lugar kay bahan ng 11 mga villages sa Lumajang District sa Java Province. Nadagdagan po nintulo ang Omicron coronavirus variant cases sa South Korea. Dahilan para sumikat ini sa 12. Sigon sa Korean Disease Control and Prevention Agency, naristro po nin 5,128 na bagong kaso nin COVID-19 ang naristro kan sa indang opisina na medyo hababa kaysa 5,352 sa nakalis na aldaw. Sa kabilugan, nasa 474,034 kaso na iguan South Korea as in 2,852 digdi ang nagadan. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. News Manager Mar de la Cruz, may dara kan istorya. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Nakakatabang ang bakuna para proteran ng sarong individual kontra sa severe illness asin kagadanon kausakan COVID-19. Ay bananaan mas nakakalapit araw kan Delta. Inang tinawa ni doon kan World Health Organization Philippines. Sigun pa sahensya, nababaan tsansa na maglakop ang COVID-19 sa iba kung ikabakunado. Bantang ang desisyon na magpabakuna makakatabang man sa iba na nakapalibot sa imo. Parang pagirumdum kan DCGP, DOH asin kan WHO Philippines para sa ligtas na pamilya asin komunidad sa COVID-19, ligtas ang mayaram. Business News. Business News. Good news mga tugang para sa mga motorista. Sa giraray po na mapautob nin big time rollback ang mga kumpanya ng petrolyo ngunya na maabot na semana makawat sa 2.50 sagkod 2.70 ang pigalaoma na bawas presyo sa kada litro kan gasolina mantang 2.70 sagkod 2.80 sa kada litro nin diesel asin kerosene. Efektibo ang panibagong oil price rollback sa Martes, Disyembre 7 mantang may big time oil price rollback man ang auto LPG. Ang kumpanyang Clean Fuel na nag-epekto kasood mang aga 2.70 kada litro ang takras presyo sa kada litro kan auto LPG. Sa 500 years of Christianity. Papanginutan kanunsyo ang pagsulog nin Falium haling Roma kay Manila Archbishop Cardinal Jose Advincula sa Disyembre 8. Si Arsobispo Charles Brown, Apostolic Nuncio to the Philippines, ang personal na makonfer kay ni Cardinal sa misa na nakatalaan na isilibrar sa Manila Cathedral durante kan solemnity kan Immaculate Conception of the Virgin Mary. Paliyo mga pod sa mga vestment nagibo sa wall na pigsusulog sa nakan Santo Papa asin ang arsobispo bilang simbolo kan kasaganahan asin otoridad na itinao kan Santo Papa sa mga arsobispo. Kada taon ang pagselebrar kan kapistahan ni San Pedro asin San Pablo, pigibendisyonan kan Santo Papa ini na isusulog kan mga Metropolitan Archbishop. Si Cardinal Advincula ansaro sa 34 bagong nombradong arsobispo ngunya na taon bilang o sa bilog na kinaban. Tanaw sa 500 years of Christianity. Pag-asa Legazpi sa kamugtakan kam panahon kay ba si Janice Rosero. Magandang umaga po. Para po sa kalagayan at pagtaya po na ating panahon ngayong araw, December 6, 2021, ang shear line po, yung tinatawag po nating tail end of a frontal system, ang nakaka-apekto ngayon sa may silang bahagi ng Mindanao.
At northeast monsoon or amyo naman po ang nakaka-apekto sa may Luzon at hindi sa Kabisayaan. At dito po sa atin sa Bicol, mari po natin asahan ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na kung minsan may mga pulong-pulong mainang pag-ulan. At ang tama hanggang sa malakas ang ating hangin na manggagaling yan mula sa may hilagang silangan ng Iral na may katamtaman hanggang sa maalon na karagatan. At sa ngayon nakataas nga po ang ating gale warning sa may seaboard sa Camarines Norte, Northern Coast ng Camarines Sur, Eastern Coast ng Sorsogon, Catanduanes at kainin po sa may Northern Samar. At ang ating inaasahang ng temperatura sa maghapon nasa 23 hanggang 31 degrees Celsius at ang ating araw ay sisikat mamayang 5:54 ng umaga ay kanina pong 5:54 ng umaga at ito'y lulubog ng 5:18 ng hapon. Mula po dito sa Pag-asa DOST, Zanin Sosero po, nag-uulat. Iyan ang kabilugan kan mga darakulang bareta sa DCGB News Express. Kaiba ang Mega Force Patrol. News Manager Mar de la Cruz, News Director Edwin Peralta, Andy Spinar asin Angel Mustasa. Nagsurat kan mga bareta. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Bukas na ulit para sa bisita ang bahay. Bukas na ulit para sa tropang tatambay. Ito na ang ating pinakahihintay. Magbukas ka pa ng San Miguel Beer. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Tara salubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Bukas na ulit ang mga pintuan. Bukas na ulit ang mga mall at simbahan. Nangangamoy bibingkat, puto, nandirito na talaga ang Pasko. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Tara salubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Ngayon at bukas, pagsasama natin na walang wakas. Basta't andyan ako, ikaw at kayo. Sa San Miguel Beer tayo mabubuo. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Tara salubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Drink responsibly. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Gaano ka kakusog? Singkusog daw kan kargador? Pasan-pasan sako-sako? O ni Sargento Cardo? Kalaban kan mga pasaway asin sanggano? Gaano ka man daw kakusog laban sa mga hilang na dara kan mga nagbabalagaw-bagaw na mikrobyo? Puntirya ang mga baga mo. Mikrobyo siringkan COVID-19 o kan Mycobacterium tuberculosis hali sa sarong taong may TB. Kung masangab mo ang paros na may TB bacteria, puporbaran ka ini an sa imong kusog. Sa inot lalabanan kan TB bacteria an sa imong resistensya. Maturog muna ang mga ini sa imong baga. Nagaabang, naghahalat hanggang umabot ang oras na magluya ang sa imong resistensya. Magigimatasinda asin madaranin kahilangan. Ika aabuhon asin kakalinturahon sa dai masabutang rason o maniwang maski dai man nagpapaniwang o kaya sa banggi naman pirmi di daraplos.
Kung dagos-dagos ang saro sa mga sintomas na ini, asin mag-abot na nin 2 semana, magpa-check up tulos. Huli tibaad nag-aatake na ang dating nagkakaturog na mikrobyo. May TB naman na wara ki arog kaining sintomas asin nag-aatake man sa ibang parte arog kan sa imong liog, tulang, tulak, utak. Ang TB nabubulong. Mas atab maaraman kung TB man ng gad ang kalaban, mas marhay ang magiging burulungan asin madali ang pagbuelta kan kusog kan lawas. Ngani maging TB-free, pa-check up tulos. Yan ang dalan sa bago mong kusog. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nanghihina. magti-drama. Pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Paano ka mapapaswitch sa Nescafe Creamy White? Kulita, mas bago asin mas maray ini kaysa sa dati. Aroma pa sana, masiramo na. Kulita, pigdagdagan in 100% puro asin natural. Nescafe Coffee. Asin may creaminess pa kan Nestle Milk. Tamang-tama ang blend kan kape asin gatas. Kaya namit na namit. Asin naghahaloy ang siram. Oy, mapapaswitch na yan sa new and improved Nescafe Creamy White. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilag yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Ngayong Kapaskuhan, abot kaya na abot kaya ang beer na beer. Sa beer na beer, masaya na masaya kasi 80 pesos SRP lang for 1 liter. Pero masarap na masarap. Panalo na panalo kasi sulit ang masarap na beer. Kaya ngayong Kapaskuhan, sakto na sakto sa masaya na masayang kwentuhan ang malamig at afford na beer na beer. Beer na beer, tunay at tapat. Beer na beer, 80 pesos SRP pa rin ang 1 litro. Walang price increase. Drink responsibly. Kung Joey Ikat albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa katok. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIO, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medical, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwaan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan, mabuot na kongresista. Kong Joe. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. Ang ATC Vitas Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitas Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitas Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitazinc naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitazinc na sa oral daw. ATC Vitazinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Move more, eat right. Ang
tamang pagkain at pagkilos ang pundasyon sa malusog na pamumuhay. Sa tamang diet at ehersisyo, maiiwasan natin ang lumalalang banta ng malnutrisyon at obesity. Maiiwasan din natin ang mga non-communicable diseases tulad ng diabetes, sakit sa puso at stroke. Tara na't labanan ang malnutrisyon at mga sakit. Ugaliin nating mag-move more, eat right, for a healthy Pilipinas. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Di nauubos. Pasensya na ka mo. Di nauubos ang komersyal. Woo! Sabi kang texter ta, good morning, Henry M. Hali akong kamalig. Uni na ako sa may kulyat daraga. Palaog na ako sa daraga. Kag-commercial ka pa. Ayaw man agad po yan. Ayaw man agad po ng buhay. Parte po yan mga tugang kang kwan, kang negosyo. Diba? Seryoso. Paano ba kaya po pag mapasko na kung talagang commercial? Muna, araw ka Disyembre, Christmas greetings. Lalo na sa Enero, Jing. Political ads ang madangog nito. Okay? Alright, o bueno. Ay sandali, bago kita magpaaram, ang Samuya ang tabing istasyon, mga tugang ang DCGB, asin po ang bilog na network kang PBN, sa pamamayo tabi ni kan Samuyang presidente, si Ma'am Brenda Locsin. Boda tabi ang chairman kan board kan PBN, si Sir Jose Locsin Jr., and siyempre po, ang tagsaliri po kan Samuyang kumpanya na si Sir George Bayona, ang Samuyang chairman, Samuya pong founder, si Sir George Bayona, si EBP Glenn Barcelon, mga tugang ang Samuya manakan current station manager, asin po ang bilog na tropa kang DCGB, na mapaabot po kami ki condolence sa pamilya ni Jun Mapa. Inabot mo ding si Jun Mapa digde, Si Jun Mapa, saro po yan mga tugang sa mga original na miyembro kan Mega Force Patrol. Nagpaaram na po sa Kinaban. Ang mensahe po, pinadala sa kuya ni EBP Glenn Barcelon kasuhapon. Sa pamilya ni Jun, nag-communicate mga tugang sa kay Sir Glenn. Kaya po, si Jun Mapa, taga-binitayan ini. Doon na to kung diyan pa naka-star si Jun, Kanag po na kung maglaog sa DCGB kang December 1, 1989, inabot ko pa ini si Jun, mapaalagad, gari pa-retire naman ini. Nagkaibahan kami kay ni more or less siguro mga, then na nga ning 1 year gayo, then after 1 year, nag-exit na siya, mga tugang sa DCGB, original na miyembro yun. Actually, sinda ang pinakainot na grupo kan Mega Force ka ito. Sinda ang field reporter ka ito ni AA, ni Ninong Ariel Aike. Si Rajon Mapa, si Roming Pilgone, na nagpaaram naman sa Kinaban. Itong Lito Brescia, kasarabay ito, si itong Jess Nalyabore. Isa'y pasusaro nindar. Isa'y Direk Edwin saro nindang grupo sa Mega Force, Direk Edwin. Direk, ikaw si Professor Edgar. Pero si Edgar di ba? Sir Edgar. Iyo, di ba? So Mega Force ka ito, Roman Pelgone, John Mapa, Jess Labore, Lito Brescia, si Sayan ni Kalima, Sir Edgar Direk Edwin. Sir Edgar ni Kalima na Mega Force ka ito. Iyo, takamang inabot ko kamo digdi. Tapos si Direk Edwin, tabi sa newsroom talaga ka ito kasabay si Tony Nallarena. So si Jun po nagpaaram na sa Kinaban kaso sarong aldaw. Garikan Sabado, tabi o Domingo, mga tugang kaya hali po sa DCGB sa pangaran po kan Samuya na bilog na tropa, nagapaabot po kami nin pagdamay asin sa pagmundo kan pamilya ni Jun, asin po bilog na pamilya ninda na sabi gari kuan ini de param ko na rin po sa schedule kan lubong buda kon sa ibuborol ta spender sa ko na mensahe ni EBP Glenn kasuhapon nasa puninarya pa pega si kaso tabi mga tugang an bangkay ni Jun Mapa. Okay, so yan tabi
ang informasyon niya mo tungkol kay June. Aram ko sa mga loyal listeners po kan DCGB talaga, midbid din po kung sisay po si June Mapa. In fact, saro ini sa mga nagturo pa sa kuya ka ito sa news reporting. Tali akong estudyante ako eh. Tapos nag-volunteer akong reporter dyan sa Filipinas Broadcasting ka ito. After 8 months, nag-apply ako sa DCGB. Graduating ako ito sa college. Inabot ko ini si June Mapa. Saro yan sa mga mentors ko, digdi po sa DCGB. Kanasay na ko sa Daraga, siyang kaiba-iba ko ka ito. Si June Mapa nagpausok kang enot sa Gabo. Ay, yung manangadaram ko. Kaya ito, nag-cover siya kang ano yan, kang ano ito, so Marlboro Tour. Tama. So, cycling enthusiast, di ba? Cycling competition. Oh. Nag-report siya. Oh. Ano naman ko ito, sabi ni Derek Edwin, Aldo, basta, hindi ko rin ako sa DCGB ka ito. Ang event ka ito dyan, so cycling, national cycling competition, Sabado. Biyernes pa sana, nag-report na siya dyan sa may Busay Candaraga, tapi gabantay niya mag-agi sa mga parabisikleta. Sabi ni, kung kayo, Ninong Ariel, John, ang bisikleta baga ngaya, sa aga pa, sabi ni June Mapa, siyempre nga, Ariel, enot sa Gabos. John, sumalangit na ma. Si John, kaya makaraman ini Kaya tabis, pamilya tabi ni yan. Yan ang sarumduman mi kayo kay John Mapa, mga tugang habang kakunti, kasarabay-sabay may ini kayo sa field reporting sa DCGB. Okay? Si Freddy Boy Vargas baga kayo, Mega 4. Ay, si Freddy Boy po, kasarabay ko yan. Kakontemporaryo ko pa ang tabi si Freddy Boy paglaw ko sa DCGB. Habang garuahin daw kay Freddy Boy kinagkaperang taon, tapos naglog man tabihan si Freddy Boy na Vargas. Yan naman kaninabot ni Fred si June sa Raruming Pelgoneta. Okay? Meron ba tayong live, Jing? Hindi man? Okay na? Bueno, mga tugang su Jim's Coffee tabi, deadline na kaso hapon na matangang nabanggi. Kasubanggi. Yung Jim's Coffee natin, deadline na po kasubanggi. Kaya po ngunya na Lunes, for pick up na po su Jim's Coffee, hindi po sa DCGB. Yung mga entries nindo sa Jim's Coffee, pick up on tabi ngunya na aldaw kan Jim's Coffee staff, ano? Kundi po, kung gusto pa rin mag-entry, padala lang po naman sa Jim's Coffee Central Office para po sa endong raffle. Kaya po sa Disyembre 22, abangan ta sa Bicol kung si Zepon manggagana kang 1 million. Si Zepon manggagana kang 1 million na Tagalbay, kaya Tagalegazpi City. Pero po, mas kita post na yan na entries na yan, padagos patabihan sa tuyang pag-inom nin Jim's Coffee, ang kakaibang kape. Salamat! Kasi nung pagantabay, habang kamo nagdadangog mga tugang sa DCGB Barreta alas 7, magkape. Ang sa tuyang kape, Jim's Coffee. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo